tanggalin na rin pala natin tong stock gearbox natin tsaka yung speedometer cable kasi hindi na natin magagamit to. Tanggalin natin tong disc natin at ilagay natin sa seat natin. Ito nga palang Lighten disc natin ay pang Rider 150 carb, 220 mm ang sukat niya. Tapos itong mga disc ay 8x20. Install na natin. Bumili na rin ako ng gearbox ng Rider 150 kasi yung front hub natin ay pang smash na disc brake. Ito yung lalagyan niya. Murahin lang to para lang meron tayong maging spacer. I-install na natin.